Hello, good day again mga Lodi and welcome back to my channel. So, 3-gang switch mga Lodi. Ayan ang 3-gang switch. Makikita nyo. 3-gang switch controlled a light on a 3 separate location. Like itong switch na to, commonly is makikita to sa mga houses, sa mga residential area, sa mga industrial area, sa mga offices. So, ano nga ba yung 3-gang switch? So, ang 3-gang switch is a combination of switches. So, may tatlong switch siya sa isang plate ng switch. So, tatlong switch to. So, ang gagawin natin is ordinary lighting switch lang. So, i-on, then iilaw yung ilaw in 3 different location. Let's say, switch 1, switch 2, then switch 3. Switch 1 is we can light the main light. Yun yung pinakang main light natin. Ito yung gagamitin natin na switch. Then, switch 2 is, let's say, sabihin natin pin light. So, dun sa room natin is may pin light. So, dun sa room din natin, may switch 3. So, switch 3 is yung ilaw sa labas. Let's say, ganun lang. So, yung pinakang main light natin sa kwarto, yung pin light natin sa kwarto, then yung ilaw natin sa labas. So, yan yung gamit ng 3-gang switch na gagawin natin ngayon mga Lord. So, paano ba i-wire itong tatlong switch na to, itong 3-gang switch, sa tatlong separate na mga ilaw? 3 switches, control 3 lights in 3 different location. So, yun ang gagawin natin. So, mga bago nga pala sa channel ko, subscribe lang mga Lodi. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. Don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos sa mga ina-upload ko. So comment din kayo mga Lodi kung may like kayong ipagawa na DIY sa akin para sa basic electrical natin. Pwede kayong mag-suggest para kung ano yung gagawin natin. Iyon yung may share ko sa'yo, then yun din yung may share natin sa ibang tao. So simulan natin mga Lodi. Tara! So mga Lodi, mga basic tools na kailangan natin para sa basic electrical natin. Screwdriver, Phillips screwdriver, flat, small, pliers, side cutter. Then yung mga materials na kailangan natin, 3-gang switch, supply natin mga Lods. Then yung 3 receptacle natin para sa 3 lights natin. So bago tayo mag-start mga Lodi, make sure na yung breaker natin is naka-off. So dun sa mga gagawa ng newly installed na bahay, newly installed na mga kakabit nyo na ilaw or na mga switches. So kung may power is, i-off lang natin yung breaker so para safe tayo sa pagtatrabaho natin. So yan yung una natin ginagawa. For safety purpose natin is lagi talaga naka-off ang breaker bago tayo magtrabaho. So simulan natin mga Lodi. 3-gang switch sa 3 lights na in separate location. Let's say this is the main light, this is the pin light, then this is the light outside, controlled by 3-gang switch. So mga Lodi, kung napanood nyo yung mga previous videos ko, meron akong ginawa doon na isang light, then isang switch lang. So yung principle niyan is halos the same lang din. Napaka basic ang gagawin natin ngayon. So ngayon lang is gagawin natin siyang tatlo. 3-gang, 3 lights. So simulan natin mga Lodi. Kung makikita nyo is yung mga receptacle natin is meron ng cable, saka pinix ko na para hindi gaanong maggalaw-galaw sila. So kada ilaw is may 2 terminals, 2 cables. So, kung makikita nyo, 2 terminal yan, dun sa loob may 2 cables. Kung nanonood kayo ng mga previous videos ko kung paano ko nilalagay ang mga cables dun sa terminal, napaka simple lang din yon. So dun sa mga hindi pa nakakapanood at bago pa lang dito sa channel ko, makikita nyo dyan, meron dyang 2 terminals. So yung neutral natin is nilagay natin dito sa palibot nito. Then yung line is dun sa, yung nasa gitna. So yun yung line 1, then neutral yung nasa palibot. So yun lang yung mga Lodi. So simplihan lang natin to ngayon kasi is very simple naman talaga. Switching lang ng light. Pinakita lang dito na tatlong switch, then tatlong ilaw. Ganun lang kasimple yan mga Lodi. So simulan na natin. So meron tayong dalawang cable dito. Yung red is, ito yung line 1 natin. Then dito yung nilagay ko ngayon is blue. Yung blue is gagawin natin siyang neutral. So naubusan tayo ng black na cable. So ito yung gagawin natin blue para sa neutral. So sa switch natin mga Lodi, kung makikita nyo itong 3-gang switch na to, ito yung pinakang switch niya. Kung makikita nyo doon sa likod, may mga terminal siya. Ayan, makikita mo may butas. Sa lower na butas is isang terminal lang yan. Then dun sa kabila is the same din. Ganun din. Ang gagawin natin ngayon is lalagyan natin siya ng link. So ang mangyayari is from breaker papunta dito sa switch. So yun ang ilalagay natin ngayon. Lagyan na muna natin ito ng link para makita nyo kung paano inilalagay ang link. Kuha tayo ng cable. Kailangan natin is dalawa. So dun sa cable nga pala mga Lodi, meron tayong standard na ginagamit na cable para sa mga wiring installation ng ilaw. Ang ginagamit is 14 AWG para sa installation ng light. So yun yung common na ginagamit at standard na ginagamit para sa mga
ilaw. So ayan mga lodi, nabalatan na natin yung cable natin. So ililink lang natin to. Ang first switch natin is ito. So dito ilalagay yung main supply natin, ang line 1. Dito natin ilalagay yung line 1. So ito dito natin ilalagay. Then papupuntahin lang natin dito sa kabilang switch para magkaroon siya ng supply. So make sure lang mga lodi na okay yung pasok ng kable para hindi siya naglulus. Then itong isa, ayan mga lodi. Ayan yung pinakang jumper natin, yung pinakang link ng kada switch. So lalagyan na rin natin siya ng supply. So lagyan na natin mga lodi. So ito yung para sa breaker natin, yung line 1. So ayun na mga lodi, nalagyan natin ang line 1. Ang next step natin is ang neutral or line 2. So ang neutral dito is yung color blue natin mga lodi. So ito yung ilalagay natin na neutral para dun sa breaker natin supply. So balatan na natin mga lodi. Neutral natin, color blue. So pupunta to sa isang linya ng breaker natin, ang line 2. So lagyan na natin to. So ipag-couple lang natin to mga lodi. Sabay-sabay na yan, ilalagay natin dito sa neutral. Ayan, kung makikita nyo mga lodi, yung blue natin is pumunta dito sa line 2 ng breaker natin. So yung mga lodi, pinag-couple na natin ang neutral natin. So yung tatlong ilaw is sa isang neutral lang natin nilagay. So yan ang pinakang wiring niya. Then tong line, pumunta ng switch. Then naka-jumper lang siya, naka-link lang. So ngayon is light 1 natin, ilalagay natin sa switch number 1. So, kung ito yung first switch natin, then first light, doon natin itutugog yan mga lodi. So, yung terminal na to is iisa lang yan. So, kahit saan kayo dyan maglagay, pwede dyan mga lodi, pwede. So, dito natin lagay. Nakabit na natin ang first light natin sa first switch. So, ang next is second light natin. So, balatan na rin natin to. Light 3 natin, balatan na rin natin mga lodi. Sure na okay yung pagkakabalat para hindi naglulus ang cable. So yun mga lodi, nabalatan na natin. Light 2, lagay natin sa switch number 2. Ayan mga lodi, ito yung switch number 2, ito yung light 2. Then light 3, lagay natin sa switch number 3. Ito, dito sa switch na to. So ayan mga lodi, let's do the recap. From breaker line 1, punta dito sa switch. Then switch, i-jumper natin, nilink natin. So kada isang switch, may supply. Gawa ng jumper na yan. Then yung light 1 natin, tong light 1, pumunta dito sa unang switch natin. Then light 2, pumunta sa second switch natin. Then light 3, pumunta sa third switch natin. Ganyan lang kasimple. So gagawa tayo ng drawing natin para dito, para mas maintindihan nyo at para mas makita nyo yung flow ng cable. Kitang-kita nyo naman from neutral, pumunta sa neutral ng ilaw. So sa neutral ng ilaw, iisa lang yung neutral niya, pumunta sa line number 2 or neutral. Then yung line number 1 natin is siya yung magkakat ng power, then siya din yung magbabalik ng power para dun sa ilaw natin. So yun yung sa switch. So kaya dumadaan ng line 1 sa switch para i-cut, then para ibalik yung light na sinuswitch natin. So yung mga lodi, nilagyan na natin ng bulb. So bulb 1, bulb 2, bulb 3. So yung sinabi natin kanina, itong ilaw na to is, let's say sabihin natin na main light siya ng room. Then itong second light is yung pinakang pin light natin. Light 3 is ang ilaw sa labas. On na natin yung breaker. Ready na to, on natin yung breaker. So yung mga lodi, naka-on ang breaker. So again, warning para sa mga baguhan at sa mga nagsisimula pa lang, huwag na natin maggagalaw ng mga terminals ng cables natin. So especially yung dito sa breaker, then dito sa switch. So may power na to, pwede natin tong i-testing. Ito yung first switch natin para dito sa ilaw na to. So i-on na natin mga lodi. Ayan mga lodi, ilaw na ang first light para sa first switch. So off natin. So nag-off ang ilaw. Second switch para second light. On na natin. Ay mga lodi, nag-on ang second light para sa second switch. Off natin. Third switch para sa third light. On natin. Ay mga lodi, nag-on ang third light para sa third switch. So off natin. So ayan mga lodi, yan ang gana ng 3-gang switch para sa 3 different location ng ilaw natin. Line 1, pailawin natin ang light 1. Then light 2. Yan. Then light 3. Yan. Naka-on na sila lahat mga lodi. Naka-on ang lahat ng switches. Naka-on ang lahat ng light. So off natin. So panahon mga lodi, dito ko natapusin ang video ko. Thanks for watching. Sana may natutunan kayo sa DIY natin, sa basic electrical natin. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe lang.
Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. Don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos, mga ina-upload ko. Thanks for watching mga Lodi. Peace, man!